Rufagot Jerez naging emosyonal sa mensahe ng kanyang panganay na anak na si Lorin Bektas. Hindi nga inaasahan na maungkat sa isang interview ang naging conversation ni Rufa Gutierrez at anak nitong si Lorin Bektas sa isang morning talk show. Hello mga kachika! Narito na ang inyong chika at update mula sa La Chika. Napa-oh my god nga itong si Rufa nang ishare niya ang mensahe ng kanyang anak na si Lorin habang ito ay kausap sa telepono. Emosyonal nga ang aktres at dating beauty queen na si Rufa sa paglalahad ng mga sinabi ni Lorin Bektas. Ayon sa interview, ay ibinahagi rin ni Rufa ang pagbabalik niya sa college at sabi nga ni Jolina ay parang nagsabay na rin sila ni Lorin na mag-aral ng kolehiyo. Bagamat si Lorin ay nasa Amerika ng mga panahon na iyon at si Rufa naman ay nasa Pilipinas. Naitanong nga rin ni Jolina kung nagtutulungan raw ba si Rufa Gutierrez at ang anak nito na si Lorin Bektas sa kanilang mga lessons online. Subalit nilinaw ni Rufa na si Lorin ay nagtitake ng face-to-face sa Amerika at siya raw at si Venice ang nagtitake ng online class sa Pilipinas. Sabi nga ni Rufa na para sa kanya raw ay maganda ang online class dahil siya raw ay nagtatrabaho at may edad na rin daw siya. Sa tingin pa raw ni Rufa ay mas maganda raw talaga sa mga kabataan ang face-to-face class dahil marami raw talaga sa mga kabataan ang gusto na pumapasok sa school kesa nasa bahay na nag-aaral. At alam din daw ni Rufa na gusto rin ng mga kabataan na nakikipagkwentuhan sa mga kaibigan nito. Dahil sa pagkukwento nga ni Rufa patungkol sa kanilang sitwasyon noon, ay naibahagi niya ang mensahe ng kanyang anak ni si Lorin. Nagbiro pa nga itong si Rufa na maaga raw siyang gumising dahil alam niyang live ang interview na gagawin sa kanya sa morning talk show. Pagkukwento nga ni Rufa ay nagpapasalamat raw itong si Lorin sa kanya. Nag-send raw si Lorin ng isang photo kung saan sinasabi ni Lorin na maganda at gusto niya ang view sa kanyang nakikita sa ibang bansa. Grateful nga raw at thankful itong si Lorin dahil andun raw siya sa ibang bansa dahil sa kanyang ina na si Rufa. You know what, mommy? This is my view today. I am so thankful and I'm so grateful that I am here because of you. And I really wanna thank you because if it's not of your hard work, I wouldn't be here today. Ayon pa kay Rufa ay sobra siyang natouch sa sinabi ng kanyang anak. Hindi raw niya ito inaasahan na ganoon kalaki ang pag-appreciate ng kanyang anak sa kanyang mga sakripisyo at ginagawa para sa kanila. Kung kaya naman ay talagang napaiyak raw siya nang mabasa ang mensahe ng kanyang anak na si Lorin, kung saan sinabihan raw niya ang kanyang panganay na anak na si Lorin na dadalawin nila ito sa Amerika kasama si Venice. Sinang-ayunan naman ito ng mga host
kung saan iba nga raw talaga ang impact kapag ang anak na ay nagpapasalamat at grateful sa mga bagay na mayroon sila dahil sa magulang. Sabi pa nga raw ni Rufa, ang mga anak raw niya ay hindi na raw talaga kailangan pang sabihan tungkol sa mga sakripisyo na ginagawa niya para sa kanila dahil nakikita raw ito ng kanyang mga anak na sina Lorena at Venice. Para nga raw kay Rufa, yung masabi ng kanyang mga anak na grateful sila at na-appreciate ang mga bagay-bagay ay talagang napakalaking bagay na raw nito para sa kanya. Hindi nga raw inaasahan ni Rufa na mapapasayaw siya sa It's Showtime at kung ano-ano na raw ang ginagawa niya sa karir niya na hindi niya inaakala na magagawa niya noon. Sabi pa nga ni Rufa, mahirap nga raw kumita ng pera at mahirap magtrabaho, subalit grateful raw siya dahil siya ay may trabaho, lalo na raw na maraming walang trabaho ngayon. Para naman raw kay Regine ay mas masarap nga raw na hintayin ang pasasalamat ng mga anak kaysa sabihin o sabihan ang mga ito kung saan parang nagiging sumbat na ang dating sa mga anak. Nais din daw ni Rufa na ma-inspire sa kanya ang kanyang mga anak sa pamamagitan ng kanyang pagbabalik eskwela. Dahil sa edad nga raw na nasa 40s na, ay yung iba raw ay nagpapasarap na lamang at palaging lumalabas kasama ang mga kaibigan. Imbis raw na iyon ang makita ng kanyang mga anak, ay mas preferred raw niya nakikita siyang nag-aaral ng kanyang mga anak. It's so amazing nga raw, sabi ni Melay, and it's never too late raw talaga na pumasok sa eskwelahan kahit may edad na. Sabi pa nga ni Rufa, maaari rin naman daw talaga mag-working student at walang masama roon. Kaya mga kachika, maging inspirasyon si Miss Rufa na hindi sumusuko sa hamon ng buhay. At yan ang ating chika mula sa La Chika. Manatiling updated mga kachika, huwag kalimutang mag-subscribe at i-ring ang bell para makatanggap ka ng notification sa bawat bagong chika mula sa La Chika. Ako ang inyong kachika, La Chika.